Hello. Hello. Hello po sa nag-iisang audience. Hi. Hello po, Captain Mario. Hi. Sandali, bigyan kita ng jacket. Sandali lang. Bigyan kita ng jacket.
Dito na. Okay lang. O, binigyan na kita ng jacket. I'm good. How are you today? Yes, I'm good. I'm good. Hello, hello, baby. I came back in here with day. Sorry. Patamsak ako. Tamsak. Sorry, I cannot hear you again. Stop going. I don't wanna think anymore. I know how that's right. Stop going. I don't wanna think anymore. Hello, baby, you come back and hear the thing. Sorry, I cannot. You can't say. Stop going, I don't wanna think anymore. Nakatamsak ka na po sa akin. Balikan na lang kita mamaya. Mag-iwan lang ng tamang bakas. At ito, ibabalikan ko mamaya. Sana may manood pa. Teka lang. Sana may pumunta pa makinig. Sana may pumunta. Hello, baby, you came back and hear a thing. Sorry, I cannot. Stop going, I don't wanna think anymore. Stay lang po. Okay lang naman sa akin kahit mag-isa lang yung manood. Okay lang sa akin. Sana. Diyan ka lang, Captain Mario.
Diyan ka lang po. Huwag po umalis. Kasi, para may kaibigan naman ako. Okay lang, mag-isa ka lang. Ang importante may nanonood. Stop going, I don't wanna think and nailis ko tuloy ako. Mamaya pag mag-12 o mag-1, stop po ako. Stop going, I don't care more. Mag-telephone telephone I'm better say that I'm better say this I don't wanna think anymore. Dance floor. My telephone. Teka lang. Teka lang po. My telephone. What are you doing? Babalik na ako sa ang henet. Ang henet naman sa Pilipinas.
Wrong spelling ako. Loka Bibis, welcome. Yung naging D. Kumusta na po kayo, Captain Mario? Hello sa isang manonood dyan. Paki-comment na lang para mabigyan ng jacket. Thank you for coming. Thank you. Stay con po, stay con. Ini malam bigap ini dai. Stay con. Live YouTube. Orang lain. Para madagdag ng oras para makakwarta. Ay, mo pinakadaw. Kaya lang cellphone para di magurang ino. Hello po, sorry po kung narinig yung usapan namin. Kung sino ka man, mag-comment ka po para mabigyan ng jacket. Pwede tayong ano.
Let's kill this love. Hi, like that. I like that. What? Nasaan na yung guest? Ba't na-remove ko yung guest? Isa. August. Bakit, Debbie, bakit yun ang nilapag mong link? Mali Ano ka. dapat ilapag? Punta ka dyan sa sa share. Sa share? Tapos? Hello. Sa share? Oh. Huwag na ako na lang mag-share ng link ko. Sorry, direct mo. Hindi yun. Kasi yan, yung binigay mong link, hagdan yan paakyat dito. Kaya nga nakaakyat ako. Wait lang Wait lang. Ate Sol, ano po yung B at saka G?
Sige. Thank you. Thank you po sa support. Bibili nga ako ng isang cellphone. Provide ako ng isang cellphone para meron akong makabili ako agad ng jacket. Kumusta, te? Kumusta? Ngayon ay kanina pa. Pagkatulog. Joyce man. Ito nga, Joyce. Joyce Tupas. Maupay ko na. Oo. Okay. Baka isa siya sa nanonood. Di ko alam kung sinong isa eh. Watch time importante. Mahinay batak signal nga da. Okay. Ano na? Ito ko yun. Anay lati ha, i-close ko lahat camera. Hello sa nga bagong audience, charot. Mag-comment lang kayo para mabuo kayo ng jacket. Charot! Ina na nagtitinawa. I-close ko lang ang camera. May makita na bata. Make out na lang. Sige ka di ko hakwarto kay para di wari mabatian nga kanan.
Chill lang kayo, guys. Chill lang, chill. Ari ka na ta kwarto. Ano ni room tour? Chill ka mo. I-off ko lang na yung camera. Enjoy lang ka mo da. Kay mait pa mait. Gusto ko mag-apply for home credit o home credit kanang cellphone kay para diyan ako kuan. Para may lako sa gamit. Kay nagamit na nila pwede na usap kay Welcome to my live stream, guys. Sorry kay wrong spelling, maram ka man nagdinagmiton. Kay ni ang pag-alas 7 ako na pagkuan. Mga pasok it mga DLS. Hello, 34 minutes na ako nga din na nag-live. Nag-live stream. Nagunahon na ako nga. Ang gusto ko ito mga content para vlog. Wow, for watching. Hello, welcome to my live stream. Enjoy. Charot. Siyempre naman, vlogger ka na ngayon, auntie. Oo naman, saglit na kay aganin jacket. Think ni Ate Bullet, bangin ka hagkutol. Julife, kita dot imo ngaran ko naka-blue na. Sorry. Let's take on. Ay, nakakuha ka na. Nakablo ka na. Nakablo ka na, Julife. So, welcome. Natamsak na ni
Asugad na ni Mak. Niyan, mapi makem ko nag pag ano na, pag anton, pagtamsak, paghagbahag. Amo ka na kaya, intindi ka. Explain ko na lang yun, niyan. Pag kumaon ako, off kita ko nila, tapos stay lang ka magdaha. Thank you. Parang takong karag signon jellyfish na nakahag, nakatamsak. Hello, galo. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Alam mo, niya na-explain ko, pag pima ako niya na pag pima ako, ano yun? Oo. Okay. Ay, oo, sige, sige. So, may dako di tatanggalan yung jacket kay baga. Ambot ko na YouTuber na Julius. Ate, ma-i-check saan ako, ha? Machibabo mani kita. Machibog. I-off ko na camera. Thank you. Dinala ka mo. Dilanay ka mo. Dilanay. Lupa ka dahil kayo.
Hindi pa nga nakariguan ng mga pagmatan. Ay, gawin sa dito. Para driver na lupa ko. Hindi ka dito balita.
Kaya mo pala naman. German. Nabigitan mo kung ako sinawag. Wala kang Hello! Welcome back to my channel, to my LS. Thank you for staying to my live stream po. Thank you, Livy Lim. Shout out to Livy Lim. Thank you po. Thank you so much. Stay cool po. So, okay lang, kahit gano'n. Thank you so much po. Kay Kuya Livy Lim. Or, are you, yes. Livy Mar, tsaka Livy Lim. Salamat. Teka. Bigyan ko lang jacket. Bigyan ko lang jacket si Livy Lim at saka si... si Livy Lim. Livy Lim is a girl. So, thank you po, ate. Yung host niyo po ay mukhang bata lang po, pero legal age na po to. Baka... si Livy Mark, yung Livy Lim is babae. Yung apelyido po ay Livy or Levi? Apelyido po yun? Tawa si ate. Ouch. Welcome po to my LS. Thank you for staying. So, Livy, name ko Lim. Okay, Livy Lim.
Si Livy Mark po, Mark yung apelyido. Kasi para yung pangalan nyo eh. Ay, yung Livy Mark, bale, ano yun? Yung couple channel, kumbaga. Thank you po. Welcome po sa mga bagong pasok. Sana po ay, mag-stay kayo. Charot. Ninja. Di ko alam, ano pong ninja? Bago pa lang kasi ako sa LS. Kasi yung, parate po akong nagbablog. Hindi po yung welcome po sa mga bagong dating. Huwag mahiyang itamsak nyo na si host. Tamsak yun yung host nyo. Bata lang po tingnan. Pero legal age. Pagkaintindi ko sa ninja po is hindi yung legit na hindi, wala talagang legit na channel. Ganun po ba yun? Yun po kasi pagkaintindi ko sa thank you po, Ate Livilim. Thank you. Thank you so much po sa pag-stay. Oh, nakakainis naman ito. Meron po akong isi-share kasi nung isang gabi, alas 11 po ako natapos pumasok sa isang LS. May paruleta po sila pag nanalo ka, pag napili yung pangalan mo, pag napili po yung pangalan mo, bibigyan ka ng chance na mag-subscribe sa iyo yung mga YouTubers, mga I earned at 40 subscribers ata. Pagka kinabukasan, nag-unsubscribe sila. Hindi ko po maintindihan kung bakit nag-unsubscribe sila. Kasi ako, hindi naman sila parang mga ninjata, hindi naman sila nagbigay ng tamang bakas para masundan ko sila. Ay balik ko sa kanila yun, nainis ako. Hanggang ngayon, nag-unsubscribe pa rin sila. Pero sige lang, papasok ako yung papasokin ko. First na papasokin ko yung kay Ate Waray Pinay OFW. Ayoko nang pasukin. Di ko lang alam, pero sa ngayon ayokong pasukin yung kay Dengo na na live stream kasi. Pero may nag sponsor lang naman doon, si Troy. Pero ayokong pasukin na doon na meron akong trauma doon. Baka maubos yung mga subscriber ko. Naku, pinaghirapan ko to. Ilang gabi nang ko dyan. Tapos, ganun lang. Kakainis. Excuse.
Ganun po ba yun? Okay. Oo nga, hindi ginawa ng tama. Ayoko ng ganun. Alam mo, papasok na lang ako sa mga timburublig ng mga LS. Doon na lang ako papasok. Nakakainis, nakaka-stress. Kasi alas 11 na ako. Nanalo naman ako sa last hour na, alas 11. Napili yung pangalan ko. Expect ko na talagang, madadagdagan talaga yung Kasi 235 lang yung ko eh. 235 lang yung ko, subscribers ko bago pa ako nanalo ng Tapos, nag-additional ng 40 subscribers. Sabi ko sa kanila, magbigay lang ng tamang bakas. Tapos, pagka kinabukasan, ibabalik ko sa kanila. Sa kinabukasan, nag-unsubscribe sila. Tuloy-tuloy na ko. 279 na sana yung ko, saka madadagdagan pa. Nag-unsubscribe, feeling ko yun talaga nalagas pag hindi ginawa ng tama. Yun ang hindi ko Kung if ever man na babasok ako sa isang LS, doon na lang po ako sa mga doon lang ako sa Timburublig. Para nagmamadali. Ako ba yun? Hindi, kasi nagmamadali yun. Hello po sa mga bagong pasok. Shout out sa mga bagong pasok po. Opo. Kasi pag pumapasok ako ng teka lang. Pag papasok ako, doon na lang po sa ating team, Waray Burublig. Team Burublig. Waray Burublig. Oo. Nakakainis kasi expect mo na may madagdag sa subscriber mo, tapos only to find out unsubscribe. Walang justice. Hindi na subscribe ng tama. Sayang naman yung pinaghirapan ko, yung ilang araw na walang tulog, pinagalitan pa ako kasi yung mga mata ko namamaga sa kakanood ng mga LS. Tapos yun lang ang kakainis. So, ngayon nag-iisip ako ng mga kung anong content para sa next vlog ko. Hindi ginasabot pag-enroll online. So, nag-suggest yung di ba mayroon akong vlog na meron akong vlog na yung who's more likely to with my cousin, with my pamangkin ko kasi yun, tsaka friend ko siya. Isa sa mga friends ko. Tapos sabi naman ng isang kaibigan ko ng barkada ko na gawin din sa kanila. So, bali, marami kasi kami, sa aming barkada, marami kasi kami. So, gusto nila, sabi ng isa sa mga barkada ko,
gusto nila gawin ulit yun with them, kasama sila. But, sa tingin ko kasi, yan na lang po ang gagawin kong, yan na lang po ang gagawin kong content sa next vlog ko kasi masaya yun. Kasi ang dami. Oh, alam ko. Alam ko po, kasi ang legit naman talaga yun. Kaya malaki ko sa invite niya ako dun sa in-invite niya ako sa Timberlake. At tunay, idilim nanay ay napaglusan. Waray Pinay TV. Sorry, hindi ko nabigyan ng jacket. Oo, sa ano, pagkatapos ko ng ano, tingnan ko kung anong uunahin ko, yung pagka-cover or yung ni-request ng barkada ko. Kasi nag-post ako sa Instagram na mga assumptions about myself. Ganon. Pero iba yung ni-reply niya. Sabi niya, gawin daw namin yung ano, yung who's more likely to barkadahan edition. Baka yun talaga yung content ko. Tapos, or pwede naman cover song ka na. Pag magka-cover song po, ano pong gagawin ko? Oo na, thank you po, Libby Mark. Pag po magka-cover song ka, anong gagawin ko para payagan ka ng ano? Para payagan ako ng owner ng isang song. Anay, teka lang po ha, teka lang. Dire yung tira magreklamo kaya ano, ikinis nga no nila daya lagyan ng pakulian. Dire lang magkinuan, dire lang magkinuan bukan niya na bigtagan kumaray. Bigtagan. Oy, matiyatagin. Dire lang magkinuan, pagka-perfect ko dito matira yun ang matungkol. Kaya mo ito, kumuha ko niya paglabak. Nihatag ko mo niya ako. Kaya mo kinuha ito. Kaya kung tingin na bata, hindi ko naluwi. Ito naluwi. Kato ka ito nahirap. Nakuha lagi ko na bata. Bilang tayo nito. Tapos makumpang kari ko ito. Oy, maluwi. Pinayo. Hindi, ang pagkuha na ng pagkuha na. So, I'm back. Ala. I'm back po. Meron pong may ano. So, gusto ko pong malaman, Ate Waray Pinay OFW, kung if ever magka-cover ako ng song, ano pong gagawin ko para payagan ako ng ano,
Or pwede bang if ever mag-cover ako ng song, pwede ba yung link na lang ng song yung ilagay ko sa description, pwede ba yun? Kasi yun ang ano, nakikita ko sa ibang mga cover song, nilalagay nila yung link. Ay, washing ito na yung git. Washing ito yung anak ko yung pag-away niya naman eh. Juan. Ay, nasina. Bisang buti ay lakuno. Pag-washing yung uy, ay yung pagyaman ni sorry ko. Kaya di rin yung paling malay. Ignaba rin ko hindi, takamay. Di kami magyang. Kung di ba nailog, kung di narayas kayo. Salamat na yung awat kasi sa ano. Di ako na anak niya. Ate mate. Baka di ay ko to. Yung nakakikay baw. Anay, teka lang po ah. Mute ako. Tingnan ko. Teka lang ate, teka lang po. May ganito, may dryer pa. Oo, kaya sa hotel ako nag-washing pa. Wala, uy! Uy, kita ko yung mga niya. Ano gusto ko? Ano mga dinubili? Kaya hindi, iba na din nga balay. Kung lang yung nabata na ito, uy, saan ko mo kumain na? Boy, para wala niya. Yun, manuhulag ko na bata. Ano muna kung dito ito naira? Maraglar ito nila. Mati ko. Maragami ko din nga tutulog. Yung saling pa pa, nabili yung kansalahan. Kaya lang ang kinuha. Kaya lang mga dito nangangarap siya buhay. Ito na rin siya. Welcome back. Good vibes lang, walang bitter dito. Kung bitter, daya sarot. Up. Ano yun, LRM? Mga grade 7 pala niya. Grade 7 ba? No, LRM. Parang ako na LRM. Direk, ambot, di ka kung tanggap ko nito. Hindi po may bisang grade. Kay ko nito, bagat pinaka-serial number na ito nito. Kailangan may DLR, hindi rin naman ako po na. Direk ko ginawa. Kung acceptaron bisan waray. Kay high school na nito punahan na lang. Oo. Kung May dangad option. No LRM tapos with LRM. Oo, no LR na lang. Nandito na po ko host, I mean, ate. Walang bitter dito. Tawa si Libby Mart. Libby Ma. Libby Ma. Thank you po sa mga bagong dating. Thank you. Paangat ng watch hour. Yun po pinaka-importante kasi ako na lang mag-ano. Mag-ari nga sa kamo. Woo! Thank you, Buyugan Extended Stories. Buyugan Extended Stories. Kung Buyugan Festival ba, di ba? Kira nanay, ada nabatian. Kira nanay, day dito sinayuyi. Di man nga ni. Nga nabulit na nasing mag-ari nga sa mga gawin. Baka ni nay. O damot. Dagupan mga tingog. Oo, hera. Maaram ka Buyugan Extended Stories kita at mga kita dula atong karatong festival kaya adto ak.
puro pera mag kalagang gadir na yung pera pa na. Oo, ako ini. Bata lang pag get on, pero ako talaga ini. Ito na rin na ito, Jory. Alit at balay, ano na yung iba. Ano mo, babe? Bakit hindi yan ito? Kaya palaging sinisita ni ni Whitey kasi kala niya bata daw. Hindi, ka mga, di, ba't yan mo lang? Diba? Okay lang ito. Nakakainis yung ganyan. Mamayang 6 pasok ako. Batanggur. Batanggurang. Pagsuliwat nga yung nakat, dinisyo, ukit na, urla-urla. Ano mo rin ito? Malay, paling na ni hapon. May kasarap pa tayo dito. Charot. Hey, No, maaron na pagbutang yung jacket kung paano. Loading ka man, buffering. Yes, pangaong kita, pero tapos nakaon. Buyugan Extended Stories. Try to search Karatong Festival. 2008 ata. Nandun ako. Der na nga amula kami tong kunangon basta udto mag-aringasa. Sanglit ayaw ka stress. ayaw kang Higa, yari. invite ko lang dito sa wala. Ikaw sa'yo. Ang bato na balilay ng balidara lang isa ng tulong. Teka lang. Kasi kaya matulog. Ngayon ko na matulog. Butang hinto ba yuyi? Di man nga ni, pakita ko ay. Na, nag-live streaming niya. Ada naman ang bulit na kita. Ano nga, pagti mo, ikadalin. Bukan lang. Ngayon, ang gagawin ko, nila yung lockdown. Ha? Dire, ako ikot, ako. Siya? Okay. Nakit, ano? Hello to host RB Max Teka. I-set up ko lang yung ano kasi dinala ko sa ano. Nakita ko sa ano. RB Max, talagyan kita ng jacket. Hello. Charot. On training pala ako. Ginto training, pag MS, ginto training pala ako ni Ate Bullet. Oo, tagadulag ako. Kami ni Ate Bullet. Yeah, stay safe everyone. Stay safe and everyone. Hi. Hello, Arvin Max. Charot, thank you, Jose David. Thank you. Thank you rin. Mag-stay ka muna dito. Iday-iday nasa ring. Try ko ilipat sa ibang lugar. Paano? Try ko ilipat.
Ano yun yung nanonood? Anong paakyat ba? Lumipat ako ng pwesto. Anong paakyat ka? Direct paakyat, palusad. Hala, sige. Ano? Ano ba? Hindi ko alam. Mamaya, try ko. On training pa lang ako. Pasensya na. Amo ba ini? Okay. Sige. Sige, go. Lapag ka lang dyan. Nanisigaw ako kung naroon mo na cellphone. Kuan, Anton, Karatong Princess, Anton, Star Dancer. Sige guys, maglapag lang kayo ng mga link. Burobleg. Team Burobleg. Gora. Sige, mamaya po. RV Mags. Tingnan ko kung nakatamsak na ko sa'yo. Huwag kalimutan ng host, ha? Sige lang. Pumasok na ako sa bahay mo, RV Mags.
Lapag lang kayo ng link. Tapos na rin ako sa'yo, papakita ko sa'yo. Auto ko. RV Mags. Tapos na ako sa'yo. Tingnan, hindi mo yan hagdan ng lapag ng host. Okay. Paano ba? Paano ba tibulit? Tingnan ko yung kay... Dire pa. Tingnan ko yung kay Buyugan Festival. Buyugan Festival, Buyugan Extended Stories. Buyugan Festival. Tingnan ko kung nakadikit na ako sa'yo. Maglapag lang kayo. Pwede naman tayo maglapag ng mga link nyo para magyakapan tayo. Nakapasok na ako sa Buyugan Extended Stories. Tapos na po kasi. Mag-stay lang po kayo. Enjoy. Sana po marami pang pumasok. Di ko po alam kung paano maglagay ng hindi hagdan nilapag mo. Ko alam. Hindi yan hagdan mo nilapag ko. Pasukin kita leveling. Tingnan ko baka hindi pa ako nakadikit sa'yo. Hindi pa ako leveling. Yan kita. Nasa bahay mo na ako, Libilim. Tama bang pagka-pronounce ko? Pwede naman ako balikan mamaya. Nasa channel mo na ako. Then nakadikit na po ako sa iyo, Libilim. Dikit back na lang po. Bakit? Andiyan pa ba kayo? Welcome po sa bagong pasok. Isang oras na ako. 1:32 minutes and 43 seconds na ako nandito. Mamayang alas 7, balikan ko kayo.
Welcome po sa Bagong Pasok. Magmahalan po tayo. Oras na po. 1:30. Ano po yung B at saka G? Ano yung B at saka G? Hindi ko maintindihan. I-host ikaw na nag-off. Mamayang alas 7, balikan ko kayo. Hindi ko po alam. Pero sige lang. Basta guys, stay con lang po tayo. Stay connected. Magmahal na paglapag-lapag lang po kayo ng yung mga links para magyakapan. Welcome po sa Bagong Pasok. Magmahalan po tayo. Far away. Sige, matulog na po kayo. Ate Bulit, pahinga muna kayo. Mamayang gabi na naman. Teka lang. Ano po yung B? Ay, ha? Sa mga bagong teka. Maga, kung credit di taga ako. Sa ano pag pag mag alas 2 na po i-off ko muna po yung camera. Tsaka pero hindi po ako mag-out sa desk. Patuloy po kayong magyakapan dyan, maglapag kayo ng link kung may darating man. Libilim, tapos na po ako sa'yo. Maya ko ba sa ano? Antok na ako. Mamaya pag alas 2, i-off ko na yung camera ko, pero hindi po ako mag-out sa LS.
Tuloy po kayong magyakapan, maglapag ng link at manood. Thank you very much po sa mga pumunta. It's very much fun. Nagpapasalamat po ako. Tsaka po kay Ate Bullet na lagi sumusuporta sa mga vlog ko tsaka sa LS ko. Siya po yung nag-trend sa akin. Siya po yung mentor ng ano ko sa YouTube. Sometimes I just forget the things I might regret. It breaks my heart and see you crying. I don't want to do Wala na ata si si Buyugan. Andyan pa ba si Buyugan? Si Levi Mark at saka si Levi Lim. Andyan pa ba si RB Mags? Kumusta naman? Waray Pinay YouTuber. Waray Pinay OFW. I can never make it. For your honor, I'll be your hero. Bibi. Bibi. Nung ka nag-live stream ako. Hello guys. Kung sinayo yan, sinayo ko. Oh, God. May din mga viewers, ikaw waray. Ako na itong three na nilapad. Three and brown. Ako nito. Uy! Ayun na, kausap mo wala na dito na brown na three. Mag-ari nga sa tadi didi. Ay, naku. Mara, may dali yung three nga brown. Ingasa ka mo. Aringasa. Lang ko alam mo kadudok kwarto kay nag-live stream para maka-earn na kin watch hour lang kam. Dito ko pag live stream. Halay ko, sige. Mga 100 man. Ay, nilapin mo mga batil. Hello guys, it's already 2 o'clock
I-off ko po yung camera ko. Tsaka, huwag po kayong alis. Magyakapan lang muna kayo dyan. Maglapag kayo ng mga link. Kung sakaling may pumasok, mahalin guys. Matulog na ako kasi. Babalik ko kayo. Na kayo. Diyan lang kayo guys ha. Ito lang. Off ko lang yung camera ko. Andito pa naman ako. Inaantok lang ako guys. Inaantok lang ako guys. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo guys. Manood lang kayo. Diyan lang muna kayo. Camera off po ako. Camera off. Po kayong umalis. Hindi. Kung sino po yung totoong nanonood hanggang ngayon, mag-comment kayo para malaman ko. Pag sino po yung magpa-play po ako ng kanilang kung manatili po kayong tatlong nanonood, magpa-play ako ng mga playlist niyo po. Just comment po. Ay, welcome po sa mas bagong pack. At least I'm making my way to money. Charit lang. Yung mga kapatid ko, mga bashers sila. Akot magdunya ito. Uling-ug idong. Laban-laban. Ay, pag binili ko uling-ug idong. Gigamit na nag-cellphone niya para. Asya niya pag dito din nilalagay niya. Hello sa bagong pasok. Kung sino man po ang mga kung sino man po kayo, mag-comment lang po at para po mabalikan ko kayo mamaya. Magpa-play. Nayuyi! Ay, pag pinalako sa pagilagyan mo ang gamit. Nayuyi! Nakakainis yung mga kapatid ko. Charot. Yung lalakas ng boses. Charot lang. Ay kung sino man po ang mga nanonood ngayon, mag-comment lang po kayo para mabalikan ko po kayo mamaya. At ipi-play ko po yung mga playlist niyo po bilang reward po sa pag-stay po sa aking live stream. Stay connected po. Huwag po kayo mag-alala. Pag-like lang po kayo ng mga link at magyakapan po kayo.
Tigang ka rin aga, amo nag-study para pa rin lagi hap. Huwag mong intindihin yung aming storytelling. Mag-vlog ka ng mag-vlog. Pagpasensya niyo na po ang mga boses ng aking mga kapatid kasi ang lalakas po ng boses. Wala pong mga ano. Diyan lang muna kayo guys ha.
Hello po sa bagong dating. Mag-comment lang po kayo para mamaya ilagay ko yung mga playlist nyo. Sa tatlong nanonood ngayon, sa apat na nanonood ngayon, mag-comment po kayo para malaman ko kung sino nanonood. Para ma-play ko yung mga playlists nyo. Pero kung hindi po, hindi ko malalaman. Hello, how are you? Stay connected po. Mag-stay muna kayo.
Hello. Levilim isa ako. Mag-comment lang kayo. Si Levilim, bibisitahin ko mamaya. Papanoorin ko yung yung isang playlist. At least ngayon alam ko na. At least ngayon alam ko na kung sino ang nanonood ngayon. Kung sino man po ang nanonood ngayon, mag-comment lang po kayo para mabisita ko kayo mamaya. Ipi-play ko po yung playlist nyo para madagdagan po yung watch hour nyo.